Good morning mga kalapatids. Welcome sa Isming Loop. Ngayong araw pupunta sana ako ng Biopigeon sa Bioresearch. Kaso nga lang hindi na natuloy kasi gawa ng may arkila sa akin. Siyempre, dun muna tayo sa pagkakakitaan. No? Bali pag-uusapan natin ngayon mga kalapatids yung tungkol nga sa Biopigeon, sa Bioresearch. Kasi hindi pa naman ako nakapunta ron kaya gusto ko rin sana makapunta pero meron pa naman next week. Pero ngayong araw pag-usapan muna natin. Pero bago ang lahat no, lilinis muna ako ng loop kaya stay put lang kayo diyan. Antayin nyo lang. Maglinis lang ako ng loop ko. Tapos kwentuhan tayo no. Panoorin nyo hanggang dulo tong video ko. Siguro meron naman akong may share din sa inyo mga kalapatids. So tara, gang. I pull up, let's go. Brand new Lamborghini, fuck a cop car. With a pistol on my hip like I'm a cop. Have you ever met a real nigga rock star? This ain't no guitar, bitch, this a Glock. Palipad tayo mga kalapatids. Sa natin yung releasing. Gil, boss! Labasan sila. Ito, di ko turo to. Kaya dyan lang muna siya. Naman, para makasabay. Gil, boss! Shhh! Bigkak! Labas bigkak! Ito, YB. YB pa tong isa. Ayaw pang sumabay, takot pa. Ayun na. Ito, mga YB natin yan. Mga YB. Tsaka yung isang naiwan doon sa loob ng loop. Ayun sila mga kalapatids. Ayun, may isang grupo ron. Yan, naglalaro-laro na yung mga YB rito. Ayun sila guys. Yun na, sumabay na yung dalawang YB. Sumabay na yung dalawang YB. Yun natin kung makakapila sila. Ayun na, sumalubong na. Malakas na loob. Ito isa, nakabukod. Ayun sila, biikot. Tingnan natin kung sasabay din to. Pawalan ko rin. Dito solo. Solo, labas solo. Sara ko lang. Sara lang din natin to. Solo, sabay. Ayun na sila. Mukhang palanding na. Hindi pa. May kasamang YB, mukhang bababa agad. Ay, may dalawa rin dun. May dalawa rin na hindi sa akin yun. Mukhang dito. Ayun na, naiilang yung YB ko bababa. Ayun na, bababa na yung Grizzle YB. Bababa na rin yung nestmate niya. Mukhang magbababa na rin tong iba. Pasabay, yan. Isa-isa na magbababa. Pag may buwabang isa, babaan na talaga lahat eh. Merong apat dun mga kalapatids. Sa may poste na yun oh. Ayan na, babaan na sila. Pa iba. Ayan na, nagbababaan na isa-isa. Ayan na si Potpot, bumaba. Pa isa. Mukhang bitin pa. Tatlo. Bitin pa sa lipad. Ayan, pababa na rin to si Weweng. Weng, baba. Ayan, pababa na si Weweng. Oh, nailang pa. Gusto pa doon sa tangke. Oh, gusto pa dito. Saan yung tatlo? Tatlo pa. Doon boba sa may... Wala. Saan yung tatlo? Ay, lumanding. Ayun. Ayun na. Ayun na, nagbabaan na. Okay. Ayun yung 5, nagliparan na ulit. Oh, dumami. 5 lang ang kaninang nasa poste.
Kanino kaya ito mga kalapatids? Mukhang kay Nicholas Lop to ah. Mukhang kay Nicholas Lop nga. Ayun na, pabalik na sa kanila oh. Bakit kaya nagdadapuan doon sa poste yung kanya? Ayun na, ilang ulit. May ano. May gumagawa doon sa bubong ng pabrika. Doon kasi landingan ng kanya. Kaya hindi makababa yung mga kalapati niya ron, kaya nagdapo sa iba. Ayan oh, naiilang. May gumagawa ron sa taas ng ano. Taas ng pabrika. Kaya hindi makababa yung mga kalapati niya ron. Hindi makalanding. Tingnan natin dito. Ayun oh, may wire ako nakikita oh. May wire ako nakikita, tapos may mga tao sa taas ng bubong. Kaya hindi makalanding yung mga kalapati niya ron. Mga kalapatids, ayun na nga no, pag-usapan natin yung sa BioPigeon, sa BioResearch. No, gusto ko talagang pumunta ron mga kalapatids kasi nahihiwagaan talaga ako. Gusto ko talaga malaman kung ano ba talaga makikita ko ron. Kasi itutur naman nila ako ron. Tsaka shoutout nga pala kay Sir Allen Lee. Siya yung nag-invite sa akin mga kalapatids. So pinadala nila ako ng invitation na inaanyayahan nga nila ako doon sa BioResearch. So 200 kaming vlogger na inimbitahan doon. Pasalamat na lang dahil isa ako sa napasama. Kaya gusto ko talaga mga kalapatids makapunta ron no. So ang pinaka talagang gusto ko talaga makita ron yung ibon na pangkatay, yung may sinend kasi sa akin mga picture na pwedeng pagkakitaan na may pangkatay din pala na kalapate. Gusto kong makakuha ng ganung lahi kasi bala ko siyang dalhin sa Batangas, doon ako magpaparami. Kasi sa Batangas marami rong piggery, poultry, so wala pang ganun. Kaya gusto ko kung mag-breed ako ng ganun, magpaparami ako ng ganun. Gusto ko doon kasi mas maganda ang environment doon. Mas malinis ang hangin. Tsaka kung paano ba yung alagaan yung mga ganun, kung paano ba pinaparami, ano ba pinapakain, tsaka kung saan din binibenta, no? Siyempre, gusto rin natin kumita, no? Tsaka marami silang klaseng ibon doon, sabi sa akin ni Sir Allen, no? Shoutout nga pala sa'yo, Sir Allen Lee. Salamat sa invitation. So, Sir, pagka nakapunta ako dyan, libre kain, no? Baka kapag kumain ako dyan, paglabas ko mataba na ako, no? Kaya hindi, joke lang, no? Joke lang mga kalapatids, no? So yung mga ano nga, ang base sa nabasa ko ron sa BioPigeon, sa BioResearch, 6,000 pure line na mga kalapate ang nandun sa kanila. So siguro magaganda yun, may mga rare color, off color, mga common color, syempre may mga tipler, English tipler. Siguro yung mga kalapating hindi ko pa nakikita sa tanan ng buhay ko, baka doon ko makita no mga kalapatids no. Kaya samahan nyo lang ako, ibablog ko rin kapag nandun na ako no mga kalapatids. Ipapakita rin pala ako sa inyo mga sample video na pinadala nila sa akin para kung sakasakaling bibili ko ng ibon no, kung kukuha ko ng mga linyada sa kanila, syempre mga pure line yun. May mga pinasa sa akin video ng mga panshare na talagang ang mga winning line nila is galing talaga sa BioPigeon. No, syempre talagang yung ibon na manggagaling doon talagang may lipad. Masabi natin talagang may lipad, no. Kaya sigurado yung mga sikat na panshare na mga kilala natin mga panshare na talagang humahakot ng mga premyo sa mga club nila, siguradong baka naman doon talaga galing yung mga ibang mga ibon nila na ginagamit nilang panlaban, no. Kaya gusto ko rin talaga magkaroon na ng lahi, manggagaling sa BioPigeon. No? So wala pa tayong pera kaya pag-ipunan muna natin siguro. Welcome pa rin naman tayo doon kung bibili tayo ng ibon. Kaya mga kalapatids, abangan nyo, no? Samahan nyo ako kapag papunta na ako doon. No? So nice ko lang paalam sa inyo mga kalapatids. Hindi pa naman ako veteranong vlogger, bago pa lang ako nagba-vlogger. Sana supportahan nyo pa rin yung mga video ko. Hindi naman ako sanay
Hindi naman ako kagalingan mag-edit ng video, kaya kung ano lang yung makayanan ko, yun lang yung pinapamahagi ko. Pero kung may mga napapasaya naman ako, pasalamat na rin. At saka kung sana, kung susuportahan niya ako, papasalamat to sa inyo ng buo. Tsaka kung bago ka lang pala dito sa channel ko, please like, share, subscribe. Tsaka click mo na rin yung notification bell button para lagi kang updated sa mga bagong video ko. So mga kalapatids, ayun lang muna sa ngayon. Alright mga kalapatids, hanggang dito lang tayo ngayon. Sa mga nagpapa-shoutout, ito nga pala yung shoutout ko, no? Shoutout sa iyo Edgar Malyari. Shoutout sa iyo Ching Chong Chai. Shoutout sa iyo Raymond Jinko. Shoutout sa iyo Jel Jong. Shoutout sa iyo Ruel Rojas. And shoutout sa iyo Johnson Belus. Shoutout Junel Custodio. Shoutout Nick Valenzuela. Shoutout Jason Obina. Shoutout sa Panday Metal, sa mga katrabaho ko dyan. Shoutout sa inyo. Shoutout Cardo Dalisay ng MMFC player, no? MMFC player yon. Shoutout sa iyo Joby Nabato. Shoutout Rasil Santos. Shoutout Sander Serenas. Shoutout Gerardo San Diego. Shoutout Idol Babson Lo. Idol. Shoutout G Asuncion. And shoutout sa iyo Nicolas Lo. Yan. Mga kalapatids, ayan na muna sa ngayon. Sana supportahan nyo pa rin yung mga video ko sa mga susunod. Kaya like, share, tsaka subscribe na rin. At tsaka click nyo na rin yung notification bell button para updated kayo sa bagong video. Maraming salamat. Happy flying mga kalapatids. Nabubulol pa. Mga kalapatids, bye-bye.